Welcome sa ating 8 tutorial classes. Ano ba ang class? Class, ito yung pinaka-blueprint ng ating object. Halimbawa, tayo ay isang tao. Meron tayong properties or variables na halimbawa, meron tayong paa, kamay, mata, ilong. Then, yung pinaka-methods naman natin ay ang ating kaya nating kumain, huminga, tumayo, umupo. Paano ba tayo makapag-define or declare ng isang class? First, yung ating access modifier, dito ay public. Then, ang class keyword, the next identifier, start with big letter, yun yung convention. Then, colon. Ang ibig sabihin nito, ito ay nag-i-inherit sa mono-behavior class. Class can only inherit once. One class lang ang kanyang pwedeng inherit. So, pag dalawa tayo, halimbawa, inherit natin yung arrays, yung ginawa natin nakaraan. So, magkakaroon tayo ng error. Classes cannot have multiple base classes. So, isa lang ang pwede. So, now, let's define a class inside this class. So, magne-nest tayo ng class. Now, let's define a class inside this class. So, magne-nest tayo ng class. Access modifier, gawin natin public para accessible siya outside the class and throughout the class. So, public, then class keyword, pangalan natin siyang 1. Huwag muna tayo mag-inherit, open and close curly braces. Then, sa loob ito, mag-define tayo ng isang public int I to 5. Then, next, define ulit tayo ng isa pang class. Public class 2. Then, ngayon, ang gagawin natin, colon, and mag-inherit tayo dito kay 1. Gagawin natin yung name niya. Yan. Then, gawa tayo ng isang simple method. Void print value. Ngayon, itong property ni 1 or members niya, since naka-public to, pwede siyang i-access ni 2 kasi siya ay naka-public. So, kung ginawa itong private, non-accessible siya. So, since naka-public, try natin i-access. Print I. Yan. So, nakita nyo, hindi siya nag-error kasi, yun nga, nag-derive tayo sa kanya, nag-inherit, then visible tayo dahil naka-public. Na-recognize niya. Ngayon, ang susunod naman natin, i-instantiate na natin itong si 2 gamit ang new variable. So, dito sa void start, una natin gagawin yung name ng class 2. Yung name niya 2, then name, identifier natin, yung name yung gusto natin ipangalan kay 2. Then assignment operator equals, then new keyword, ibig sabihin niya nagke-create tayo ng bagong instance ni 2. Bagong instance ng object 2. New, then name ulit nung class, new 2, open and close parentheses for parameters. So, yan. Ngayon, pag sinave natin to and nirun, walang nangyari. Dahil hindi naman natawag tong method na to. So, ang gagawin natin, maggagawa tayo ng constructor. Ito yung mako-call kapag nag-instantiate tayo, nag-instance ng bagong class. So, paano ba yun? Una, so first, public. So, hindi natin siya pwedeng gawing private kasi sabihin nun, hindi siya magiging accessible. So, kailangan public. Then, yung name ng class, which is 2. Then, open and close parenthesis para sa arguments kung lalagyan natin. Then, curly braces.
So ngayon, pag in-instantiate natin ang class na 2, mag-e-execute yung code na nasa loob ng curly braces. So ngayon gawin natin, i-call natin si print value. Yan. So ngayon dito sa start, ang ginawa natin, nag-instantiate tayo or nag-instance tayo ng isang class type 2, then yung name niya is 2 is equals to new 2. Try natin. Ayun. So na-call siya. Tulad ng methods, pwede rin natin siyang constructor overload or same name ng constructor pero magkakaiba yung parameters. So public 2, then lagyan natin siya ng parameter na string name and open and close parentheses. Then ngayon gawin natin print name. Ngayon, pag nag-create tayo ng bagong instance ng 2, is equals to new 2. Pag naglagay tayo dito ng parameter na string, so mangyayari, ito naman ang makokol instead na itong ating base constructor. Name, lagyan natin ng Percival. So, gawa ulit tayo ng panibagong class. Pangalanan natin siyang public class person. Then sa loob ni person, meron siyang string name, then int age, at baba. So yun muna ano ako maisip. Then sa constructor niya, public person, then string name, int age. So para magkaroon tayo ng multiple parameters, lalagyan na natin siya ng comma. And next, open and close parentheses, curly braces. Ang gagawin natin, gagamit tayo ng this keyword. So this dot name is equals to name. Ano ba tong this na to? Tong this na to, ang dinedenote nito yung current instance class. So yung ito yung current natin ngayon. Dito siya nakapaloob sa public class person. So itong dinedenote niya. This dot name, itong name na to ay ito. Kasi itong dinedenote niya eh. Then next is equals to name. Itong parameters na to. Then next, this dot age is equals to age. Ngayon, ang gagawin naman natin, i-instance na natin siya. Person, pangalan natin Percival is equals to new person. Now, lagyan natin ng parameters. Lagyan natin Percival, then 21. Yan. Ngayon, i-call naman natin or i-access natin yung laman ni Percival. Percival, print out natin. Print Percival dot. So using dot, we can access the contents of the instance class. Since hindi siya naka-public, hindi natin siya ma-access, di ba? So now, lagyan natin siya ng public access modifier. So now, pag nag-dot tayo, yun, naka-expose na siya. So print out natin yung age. And yung kanyang name. So yan. Let's try. So ayun, na-print out natin. So may papakita akong technique.
So, sa string, pwede natin siya i-concatenate or ipag-add. So, ang gagawin natin dito, your name is, then plus sign. Sabihin, i-concatenate or i-add natin. Your name is Percival, that name. Plus ulit natin. And your age is plus ulit natin. Then, access natin yung age. So, let's try. So, yun. Your name is Percival.name. Yung name nito, which is nilagay dito, Percival. And your age is 21. Ito. Nilagay natin dito. So, yun yung nag-substitute dito. So, final words. Itong public natin dito, pag nag-create tayo ng class dito sa ating sa Unity, naka-default ito sa public. So, hindi natin siya kailangan galawin pa, talaga naka-public siya. Pag tinanggal natin yung public, hindi siya magiging private. Ang magiging default niya ay internal. So, sabihin itong sa public dito, accessible siya outside the namespace. Then, kapag internal naman siya, accessible lang siya sa mismong assembly, pero hindi man natin kailangan ng galawin yon. Ang kagandahan dito sa class, sa inheritance niya, okay, halimbawa, yung kanina natin ginawa, public 1, public class 1, then meron siyang int I is equals to 1, then next, public class 2, then int j is equals to 2, then public class 3, int k is equals to 3. Ngayon, kapag si 2 nag-inherit kay 1, then si 3 nag-inherit naman kay 2, ang mangyayari, yung na-inherit nito kay 1 ay ma-inherit din ni 3. So, let's try. So, now, pwede natin i-access si I as long na sila ay naka-public. Let's try public void print. So, yun. Visible siya. Kahit na tong si 3 ay nag-inherit lang kay 2, pero si 2 naman, nag-inherit siya kay 1. So, si 2, derive siya kay 1. Ngayon, si 3, nung dinerive kay 2, na-access din niya yung properties ni 1 as long na naka-public. Then, next, paano naman kung gusto mong maka-access ng properties mo, ay nag-i-inherit lang sa'yo. Yung access modifier nila, ang gagawin natin, papalitan lang natin ito ng protected. Ngayon, ang makaka-access na lang kay int I ay yung mga nag-i-inherit or nag-derive kay 1. So, si 2, nag-derive siya kay 1. Then, si 3, nag-derive siya kay 2. Since si 2 ay nag-derive kay 1, makukuha na rin niya or ma-access yung properties ni 1. Kahit itong protected int I. Protected para siyang semi-private kasi hindi siya na-access outside the class, pero na-access siya nung mga nag-inherit or nag-derive sa kanya. Next videos natin, gagawa naman tayo ng simple game, Flappy Bird. Then after nun, advanced na mga C# na tayo. So stay tuned lang kayo guys.